Good morning guys. Uh, ngayong araw meron tayong si share sa inyo. Ito pong uh, kotse na ito ay lumubog sa baha. So, bibigyan ko kayo ng uh, tips para hindi tayo magkaroon ng uh, major na gastos kapag tayo ay yung sakin natin ay nalubog sa baha. So, yung mga gagawin kapag uh, binaha ang ating kotse nalubog uh, Siyempre, pag binato, nakasarado yung kutsi natin. Pinabukasan na kita natin na lubog sa baha. So, ang pagpasok sa kutsi ay kailangan hindi gagamit ng remote control. No? So, manual, papasok na natin. So, manual ang pagpasok. So, natin. Then, uh, bubuksan natin yung hood. ah uh, pagbukas ng hood, uh, <coughs> tatanggalin natin yung uh, baterya. So, tatanggalin natin yung baterya. So, ngayon tatanggalin natin. RC natin dyan. Then, uh, siyempre yung baterya niya na na-discharge. Kung uh, matagal na nakababad sa tubig. So, na-discharge. Uh, so, RC natin yung baterya. Then, uh, pangalawa ang gagawin natin is uh, papalitan natin ng uh, kung automatic transmission siya, palitan natin ng ETF yung ating uh, transmission. Tapos yung makina ganun din, papalitan ng langis. Kung manual naman siya, ganun din. Yung kanyang uh, transmission, gear oil, papalitan natin. Then, uh, once na napalitan natin, hindi muna natin pa-under uh, in makina. So, uh, yung baterya, i-charge ichar natin para mamayang kunti after nang magawa mo yung mga dapat gawin ay pwede mong panda So, ngayon, na kapag uh, habang sinacharge ang baterya, yung mga wiring connection na uh, buksan natin. Meron kasing conduit yan. So, bubuksan natin para matuyo. Lahat ng konektor uh, ay bunutin. Lahat ng konektor, halimbawa ito, tatanggalin natin yung mga ganito. Tapos sa hanginan, patutuyuin. Then yung computer box naman, computer box ng sakin natin ay uh, lalabas natin, bubuksan yung cover, tapos sa uh, pwedeng linisin. You no? Know? Kasi maaaring mapasok yung ng putik-putik, pwede nating uh, tubig muna na may sabon linisin. Computer box. Pero pag linis natin, ingatan natin na yung mga kanyang parts doon hindi ma o ma Once na narinis yung computer box, sa uh, isprayan natin ng electronic contact cleaner o, oh, oh kaya WD-40. Then, uh, patuyin natin. Yung mga relay naman, ganun din. Wala ba? Nalabot ko. Yung mga relay, tanggalin natin. Yung fuse. Na, yung fuse, tanggalin natin. Uh, na, mga fuse. So, linisin natin. Kumbaga patutuyuin talaga. Kumbaga patutuyuin talaga yung makina. So, once na napalitan natin yung uh, makina ng langis, yung uh, transmission napalitan ng ETF or uh, gear oil kung manual. Uh, yung tanki naman, no, yung fuel tank, didedrain natin yung laman kasi na napasukan ng tubig yon So, ididrain natin. Tapos sa uh, tingnan natin kung napasok ng putik, kung napasok ng putik, uh, rilinisan really nice siyempre. So tapos ng uh, fuel tank, pwede nating ibalik, yung marinis na gasolina. Then uh, kapag charge uh, fully charged na yung baterya, diba, tuyo na lahat ng wirings. Tuyo na. Kabalik so, na natin yung uh, computer box, babalik natin mga relays na tinanggal natin, natin babalik natin, din start. Start natin yung baterya kung ano okay So doon na uh, malamang uh, andar pa rin ang sakyan natin. No? Kagaya dito sa anong nangyari dito sa Honda na to. Uh, umandar na to eh. Uh, ang ginawa namin yung mga sinabi ko. So pag andar, wala problema. Ayos na ayos. No? Ang pwede pa rin mag ka problema sa mga electric fan. Ano ba ito? Radiator fan. Kasi papasukin ng tubig yan yung So pwede natin buksan yung likod. Linisin. So mga ganun. no, mga tips. So guys, sana meron tayong natunan sa video na to. Pero idagdag pala, baka umapot yung baha. Nagpasa sa kutsi. Yung uh, power steering fluid, pwede rin palitan power steering fluid, brake fluid kung napasok. No? Radiator, uh, maaaring pasukin din kung uh, may problema radiator natin. So, titingnan natin. Okay guys, so sana may natutunan tayo sa o so, meron akong na-share sa inyo. So, maraming salamat guys. Uh, thank you very much.